na kami ni Ami. At nandun sa amin sa Palawan. May kinukuhang pera. Maraming salamat sa anonymous na sponsor na nagbigay sa amin ang gastos dito sa sa ospital. Thank you po, maraming salamat po at napakalaking tulong nga po niyan. At yun, paulit-ulit kami nagpapasalamat. Ibaba mo, i-atras ko yung date. I-atras ko yung date. Go. Sige, wala. Oops. Sige. Go. Makulimlim ang ating panahon. Ay, kopya. Ayan. Sarado mo mga papa yung ano? Date. Iusin mo daw yung date. Ang init. Ayan, may tanim silang papaya. Yung kalamansi, matagal na yun, hindi nagan. Meron din sila. Nung nakaraan may kamatis dyan eh. May tangalad, malunggay. Maraming tanim. Ano, balagbag mo ng kaunti lang baka matumba. Baka matumba. Yun, gagala na. Mag-aalas stress. Init. Hindi matulog. Bakit ka nag-drive? Ayan. Ismo. Mahaba na agad yung buhok mo. 5 araw lang. Maglimang araw ba ako? Ha? Maglimang araw, 4. 5. Kasi Lunes. Ay, 4 araw lang. Hindi kasama yung Lunes. Construction na magaganap dito. Meron ng mga bahay na. Mga nabili na to. hindi ko na alam. Mga bahay ulit. Dito maganda. Dito maganda makumuha. Kumuha doon. Barracks na yun, di ba? Oo. Maganda kumuha ng bahay. Wala, di ba alam? Sa taas pati. Bumaba pa nga. Maganda dyan yung bunga dito. Hindi ko
nandun sa amin sa Palawan. May kinukuhang pera. Maraming salamat sa anonymous na sponsor na nagbigay sa amin ang gastos dito sa sa ospital. Thank you po, maraming salamat po at napakalaking tulong nga po niyan. At yun, paulit-ulit kami nagpapasalamat sa inyong lahat. Simula shoutout sa inyong lahat mga nagbibigay sa amin. Kung sa sponsor namin dati noon na si Miss NYC, shoutout po sila ako na Jojo, shoutout din ako na Jojo. Maraming salamat. At dun sa sponsor ni Kuya Noli nagbigay sa amin noon, thank you po. At yung sponsor ni Saan dati nagbigay sa amin, maraming salamat po. At yan, bukas admit na nga po ni Ami. Doon namin bukas sa PGH. Lunes ay opera na ni Ami. Lunes. Kaya maraming salamat po. At di kayo nagsasawang tumulong sa amin. Nasa sa sponsor namin. Thank you po. God bless po. Bala na po si God ang magbalik ng biyaya sa inyo. Sana mas marami pang blessing ang dumating sa inyo. At sana ingatan po kayong lahat sa trabaho. Ingat po kayo. Grabe yung tulong sa amin. Hindi kayo bumitaw simula hanggang ngayon na panlas ng opera kay Ami. Kaya po ako nag-extra trabaho kasi yun nga, para may pang budget din kami. Tapos para pag uwi namin sa Bicol may pera kami. Tapos siyempre yung tindahan namin bubuksan namin ulit kasi wala nang laman yun. Para kung sakaling may matira sa pera namin, may pang business kami doon. Yan. Tapos kung sakali man na humina yung vlog, ay yung plano ko magtatrabaho muna ako dito sa Maynila kung sakali, kasi kailangan ko rin ng income talaga. Maraming salamat po sa inyo. Sa team, shoutout. At kay Kuya Noli, shoutout kay Kuya Noli. Maraming salamat kay Kuya Noli sa team. At sa mga sponsor ni Kuya Noli sa pabahay, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po. More blessing sana yung dumating sa inyo lahat, mga sponsor. At sana matapos na yung bahay din ni Tricia. Kasi nagtatagulan na nga sa Bicol. Andun si Ami sa Palawan. Hindi niya na ako pinababa. At tinahan ko ako. Pag uwi namin doon, matulog muna. May grabe ang pagpo. Tapos pagdating namin sa hospital, babantayan ko sa amin. Alas walang tulugan na naman to. Tulad nung una niyang opera, muntikan akong tumumba. Sobrang puyat. At maraming salamat sa mga kapatid niya na tinutuluyan namin. At sa biyanan ko, maraming salamat. At sa mga viewers na patuloy na nanonood sa vlog ko, wala man ako sa Pabay Project, thank you po sa suporta niyo. Thank you. At sa mga di nag-skip na talastas, maraming salamat po. At napakalaking tulong po, napakalaking bagay yung mapanood niyo yung vlog ko para yan. Maraming minutay. Grabe yung init. Yan na si Ami. Nakuha na po namin yung padala nyo. Ayan na.
mo, nakuha na namin. Maraming salamat po. Yung ano, ipadala. Thank you so much. Natagalan kasi po ng first time. Oo. Kailangan Tara, tara. kasi nila. Yun, makauwi na kami. Sobrang lapit lang. Sobrang lapit kasi sobrang init. Init. Chat mo na, nakuha mo na.